Sinimulan na ng Philippine Red Cross ang saliva test sa COVID-19. May ulat si King Guevara. Nagsimula na ang Philippine Red Cross Pangasinan Chapter sa paggamit ng saliva RT-PCR testing. Ito'y matapos aprubahan ng DOH bilang isa sa mga maaaring gamitin sa pagdetect ng COVID-19 virus. Ang mga collection po natin dito sa North Luzon, dinadala po natin sa may Clark Molecular Laboratory sa Pampanga, kung saan doon po lahat pinoproseso at ine-examine yung mga saliva na kukolekt natin using RT-PCR machines. Mas mura at mas mabilis raw ito kumpara sa mga nauna ng COVID-19 test. Hindi rin ito masakit dahil ilalagay lamang ang saliva sample sa isang tube. Sa kasalukuyan, hindi pa ito maaaring gamitin ng mga magpupunta sa ibang bansa. Inaantay pa namin yung approval ng IATF na gagamitin na rin yung saliva testing para sa international travel. Pero kung local travel, sir, ina-allow na rin po yun. Samantala, plano rin ng Red Cross na maglagay ng drive-thru testing booth upang mas mapabilis ang proseso. Samantala, may 2 bagong kaso ng COVID-19 sa Dagupan City. Nasa 27 ang COVID-19 active cases ng syudad. King Guevara, Balitang Amianan.